Good morning, SM Adventure. Salamat sa patamsak. At salamat din sa pagpasok mo uli. Salamat din sa pajikas. Salamat. Kumusta? Kumusta kapatid? Salamat. At nag-almusal ka pa? Sana all. Ako hindi pa kasi naghatid ako ng estudyante sa school. Yung apo ko makulit kaya medyo tahimik ngayon dito kasi wala pa yung makukulit eh. Nasa school pa yung dalawang bata. Sige ba? Sige. Tawag ko sa'yo. O ba ako payayain mo dyan? Sa'yo? Ano? Ano bago pinagkakapuyatan? Baka pagkakakitaan niyan, turuan mo naman ako. Share mo naman sa akin para magkaroon din naman ako. Nakikibingo. Sa kwan, online? Online? Online ba? Online ano ba? Di ba nasa abroad ka? Paano ka magkakapuyat? Eh kung dito ka sa Pilipinas, pwede pa siguro. Kahit walang tulugan. Eh nasa abroad ka, di ba? Oh. Para nga naman kumita. O sa mga live streamer na nagpapabingo. Pinaka-games nila, pabingo. Hmm. Tapos load. Gcash load ang nakukuha. Okay. Kaso mahina ako sa ganyan eh. Wala kasi akong hilig sa sugal. Since since pinanganak ako sa mundo, wala akong hilig sa sugal. Wala akong kahilig-hilig dyan. Hindi ako mahilig sa mga ganyan-ganyan kasi. Hindi rin siya mahilig sa sugal pero nagbibingo. Hindi. Sa bagay, oo nga naman. Oo nga, hindi nga pala siya sugal kasi nga wala ka naman tinatayang pera. Oo. Pagod lang, puyat, katatambay, load. Kung data ang gamit mo, load. Pero kung naka-wifi ka, okay lang. Hmm. Pero marunong ako mag-mahjong. Marunong ako magpusoy. Marunong ako mag-entry 4, yung larong pang mga matanda. Tapos marunong din ako magtongit. Oo. Tama nga naman. Hindi naman nga yung sugal kasi nga wala naman perang binitawan. Puyat lang pagod. Saka load kung naka-data. Oo, marunong ako niyan. Kasi dati, nang nasa Laguna ako sa nanay ko, nakatira,
Dati yun nang nasa magulang ako ng nanay ko. Ibig sabihin, hindi talaga ako nakatira sa kanya ng since birth. Hindi, kasi siyempre, alam mo na, mahabang kwento ng buhay. Diyan, umuwi ako diyan sa nanay ko, sa Laguna. Meron silang madyong, may pamadyungan sila, magdamagan. Magdamagan ng madyong sa bahay ng nanay ko dati, nang nandoon ako nakatira ha. Nang nandoon. Ibig sabihin, hindi ako talaga totally doon nakatira. Mula yan umaga, mula hapon naman, mula hapon, mga pakakain sa tanghali, hanggang kinabukasan uli ng umaga, mga alas 6. Nagmamadyungan pa sila. Doon ako nakakuan. Tapos, tagabantay ng tong, tapos nagtitimpla ng kape, pinakakain sa hapunan, snack. Kasi gano'n ang nanay ko dati, gawain nila yun eh. Tapos yun, pag wala, ayun, nag-aaral-ala ako. Nanonood lang ako kasi mahilig ako manood. Siyempre, nagbabantay ka eh, kasi tulog na mga nanay ko. Nanay ko, tas tiyo ko. Yung asawa ng nanay ko, tiyo ko. Tas mga kapatid ko. Ako yung pinakamatanda eh. Pangalawa pala sa matanda. Nagbabantay ako, tapos ayun, hanggang natuto ko. Mga malakihan tayapat eh. Kaya minsan sa isang mula alas sabi natin na alauna ng hapon hanggang alas 6 ng umaga, nagkakatong kami niya ng mga 1,000, ganun. O mahigit 1,000. Ayan. Malakasan sila magbang. Minsan 5 lamesa. Doon yun sa may likod ng bahay. Dati. Kaya kapapanood ko, natuto ko. Pero hindi naman ako totally marunong ng ganyan. Marunong lang. Hindi ako hustler. Pero pagdating sa Tong 8, ayun. 24, marunong din ako. Kasi doon naman sa lola ko, sa nanay ko. Nang nakatira rin ako doon. Yun mga hilig nila paghapon. Nag-24. Yung may mga alas na kopas, sotang bastos, yung heart, yung joker, ayun, yung 3-4. Natuto rin ako nun eh. Marami akong alam ng sugal, pero hindi ako mahilig. Hindi ko kinahiligan ng sugal. Basta nanonood lang ako. Kumusta ang trabaho natin? Kumusta ang buhay? Pati kinabuhay. Pati kinabuhay. Ay, pag sa Tong 8, sabi ko sa iyo. Na-adik-adik din ako dati diyan eh. Na nasa probinsya ako, walang magawa. Magkano lang naman yun? Dala-2 piso. 5 piso ang gitna, 2 piso ang dagdag. Pag alam ba, hindi na hits pa. Ayun, 2 piso ang dagdag. 5 piso ang gitna, 2 piso ang dagdag. Ganun. Okay. Basta lagi lang iingatan ng sarili, iwasan magkasakit. Kung nararamdaman na magkakasakit, huwag na hayaang lumala. Uminom agad ng gamot, gumawa ng paraan kung anong ikagagaling, mag-isip ng bagay na para makagawa ng paraan at gumaling. Ganun lang naman ang labanan eh. Lalo sa inyo na mga nandyan na sa ibang bansa. Huwag hahayaan ng sarili na wala to, baka medyo masama lang pakiramdam ko dahil pagod, ganun, puyat. Hindi. Pag nararamdaman mo agad na masama ang pakiramdam mo, mag-isip ka kaagad ng igagamot mo sa sarili mo. Ganun. Kasi lagi mong ilalagay sa isip mo na nasa ibang bansa ka. Wala kang madadaingan, wala kang malalapitan, wala kang matatakbuhan. Kung may mga kaibigan ka man dyan, siyempre hindi ka rin naman agad-agad makakalabas at hindi rin naman agad-agad makakapunta sa'yo. Diba? Kaya gawa agad ng paraan, inom agad ng gamot, o kung masakit ang ulo, hilutin agad kung may epicacent or katingko or kung anong mga pang pain reliever, ganun. Pag inuubo ka at sinisipong ka, lalo pag ang ubo mo medyo dikit,
yung ang ubo mo parang makati lang sa lalamunan na parang pag umubo ka na parang wala namang plema, inom ka kaagad ng kung walang kalamansi diyan sa kung nasa ibang bansa ka walang kalamansi, inom ka kahit maligamgam na tubig, lagay mo ng kaunting asin. Kung wala naman, kung meron din naman na posible o may lemon diyan, mag-lemon ka. Ganun. Tapos kung meron ka naman ng mga panghilot-hilot diyan sa katawan, halimbawa yung mga epicacine oil o yung mga may mga liniment ganun, may mga mentol-mentol, hilot mo sa dibdib mo, hilot mo sa lalamunan, hilot mo sa likod mo. Siyempre hindi mo naman totally abot talaga ang likod, kahit yung banda lang dito, hilot mo. Ganun, imamassage mo lang bago ka matulog. Huwag kang magmamassage na bago maligo, pakaligo, ganun, bawal yun. Halimbawa naman kung magpapausok ka, huwag kang magpausok na maliligo pa lang ha. Magpausok ka bago matulog. Ganun. Ayun, pag ganyan na makati ang lalamunan mo at wala namang plema, nakainom ka niyan ng malamig na tubig. Or nakainom ka ng soft drinks, nakainom ka ng pineapple juice. Kadalasan nakakapakati ng lalamunan pineapple juice. Or mga juice, mga instant juice, gano'n. Malamig na tubig, soft drinks, or pineapple juice, or kumain ka ng prutas na galing ka sa mainit, gano'n. Or galing ka sa pagtatrabaho, kumain ka ng prutas na malamig, or kahit hindi malamig. Yan ang tendency niyan, kakatan lalamunan mo, ubuin ka, tapos parang sipong ka, na parang yung tumutulo ang sipon mo, or pakiramdam mo sinisipong ka, nagkakaroon ka ng sinus na wala naman, ganun. Ayun, di ba ang panahon diyan kung nasa part of Saudi ka, ganun. Di ba ang panahon nga diyan sala sa init, sala sa lamig din. Pag ganyan kasi, lalo na lagi niyong iisipin kayo ha, tatlo tayo nakikinig isa sa akin, ikaw isa, may isa pa. Iiwas kayo sa mga bagay na inaakala nyo na ikakasama rin ng katawan nyo. Hindi porke masarap, hindi porke maganda tingnan sa mata, banat ng banat. Kung magkasakit ka, di ba? Sino ang gagamot? Ikaw pa rin, sarili mo pa rin. Iiwas ka, or kung gusto mo rin naman yan, hindi mo kaya iwasan dahil gusto mo ngang uminom dahil gamot din sa migraine ang pineapple juice, iinom ka bago gabi. O huwag kang iinom ng alanganin na oras yung umaga. Huwag ka iinom ng yung galing ka na sa initan or galing ka na sa pagtatrabaho, pagod na pagod ka, pawisan ka sa kakain. Huwag. Bago matulog, halimbawa pakakain sa gabi, within mga 3 to 4 hours or 5 hours bago ka uminom, pwede pa yun. Kasi ma-absorb pa naman ang katawan mo yun. Doktor yan. Hindi, payo lang, totoo rin naman yun. Kasi ang pineapple juice, gamot din sa migraine. Tapos pag Catch and Dream, mega love shout out. Yun na nga eh. Mega love shout out to you, my friend. Catch and Dream. Thank you, my friend, for your thumbs up. Hindi porke mainit, banat ng banat, wag. Pag galing ka sa mainit, huwag ka kaagad iinom, ipahinga mo agad yung katawan mo. Kasi halimbawa mo lang ang katawan mo, galing ka sa initan, galing ka sa labas, o nag-grocery ka, or kasama ka ng amo mo, or kung ano. Ipagpahinga mo muna ang katawan mo. Kasi halimbawa mo ang katawan mo, isa kang kalsada, 'di ba? Ang kalsada once na napakainit ng panahon at biglang umulan, 'di ba? Parang umuusok, 'di ba? Parang nag-evaporate yung singaw, 'di ba? Sumisingaw, nakikita natin, 'di ba? Sumisingaw. Ganoon yung katawan mo, 'di ba? Galing ka sa pagod, galing ka sa trabaho, galing ka sa labas, galing ka sa init, biglang iinom ka ng malamig. Pinapasma mo katawan mo. Ganoon lang 'yun. Wow, 900 views 2 days ago. Catch a Dream. Ganun lang yung kapatid.
Hindi, halimbawa nga lang yun. Halimbawa mo lang yun. May patamsak naman dyan sa binaba kong bahay. Baka gusto mong tamsakan yan bagong upload kong video. Ayan sa Rick Insonia Oragon TV ko. Bagong upload yung video yan, kagabi ko lang in-upload yan. Bagong upload pero kagabi. Halimbawa lang yun. Hindi kasi 'di ba kung napapanood mo ang ibang video ko, yung mga luma akong video, isa akong massage therapist, 'di ba? Sabi ko tamsakan mo 'yan, no, na bagong upload yung video diyan sa Rick Insonia Oragon TV. Isa akong massage therapist, madalas kong i-advise 'yan. Na pag nagpapamassage sa akin 6 to 8 hours bago ka maligo. Hindi ka pwedeng uminom ng malamig once na bagong massage ka, maligam-gam na tubig. Sa akin, ako talaga once na galing ako sa initan or galing ako sa trabaho, hindi ako nainom ng malamig na tubig, maligam-gam. Oo, hindi ako nainom ng malamig na tubig. Pag, alam mo, katulad niya, naghahatid ako ng bata sa school. Pag napakainit dati, ang sundo ko alas 3 ng hapon, ang init-init dito sa Kawit, Cavite. Pagdating ko niya, nainom ako maligam-gam na tubig pag uhaw na ako. Pero pag hindi naman ako uhaw na uhaw, hindi ako nainom ng malamig na tubig. O kahit walang yelo, hindi ako nainom. Sa mga nagpapamasad sa akin or sa mga nagiging kliyente ko sa massage, hindi ko ina-advise na uminom ng malamig na tubig kahit nauuhaw. Pwede ka uminom ng malamig na tubig, pwede kang uminom ng tubig, maligam-gam. Yung pinapatay mo lang yung lamig ng tubig. Yan. Kasi wag mong sasalubungin yung init ng katawan mo ng lamig. Mapapasma ka, no? Yun ang advice ko. Hindi. Lalo sa inyong mga babae, minsan may time na sumasakit ang tiyan nyo dahil sa dysmenorrhea nyo or magkakaroon kayo ng monthly visit, di ba? Huwag mong ihilutin, lalong lalakas ang agos ng dugo mo, no? Pero kung sakit ng tiyan na dahil nasingawang ka, kasi di ba uso sa probinsya or dito sa Pilipinas, o tayo mga Pilipino yung may kabag, ganun, hindi advisable na hihilutin mo ang tiyan mo. Karamihan na dapat gawin yan. Kung ano yan, katulad ng sinasabi ko, yung may mga Epicacent or Katingko or Vicks or kung ano yung mga liniment na available sa'yo dyan, yun ang pangkuan, imamassage mo lang, hindi hinihilot. Iba yung hilot sa minamassage. Massage, halimbawa, ito yung tiyan mo, mamassage mo ganun. Parang ginaganon-ganon mo lang. Tapos, minsan ako pag yung kinakabag ako, yung parang pakiramdam natin hindi tayo nakadighay or parang nasubrang din tayo sa kain. Ganun, parang ganun na yung may kabag. Ginaganon ko tiyan ko, pero yung hindi flat na ganun ha, ganun ang kuhan. Ginaganon ko ang tiyan ko. Kabilaan yan, yung kabilang pisngi ng tiyan mo ganun. Pang alis ng kabag. Baka mamaya masakit ang tiyan mo, pagkatapos meron ka palang appendix. O, pinaputok mo yung appendix mo. Hindi advisable na hinihilot ang tiyan. Lalo sa mga masasakit ang tiyan. Hinihilot lang ang tiyan. Ako, naghihilot ako ng tiyan pag once sa mga client ko sa massage. Hinihilot ko talaga yan. Pataas, ganun. Ganun. Oo, malay mo, di ba? Oh, may appendix ka pala, hinihilot mo ng hinihilot. Mamaya pumutok pa. Oh, tapos may monthly visit pala kayo. Ang isang araw nyo pa lang, lalong lalakas yung agos mo. Ganun. Pag hinihilot mo ng hinihilot, hindi advisable ng hinihilot ang tiyan basta-basta kung walang rason. Ganun. Para sa akin ha, para sa akin.
Kung meron ka rin lang naman dyan na masakit ang tiyan mo, malay mo masakit ang tiyan mo, may nakain kang hindi kagandahan sa tiyan mo, o ganun. Inom ka na lang ng gamot na mga pang pain reliever. Huwag ka inom ng gamot din basta-basta na yung mga antibiotic ha, or mga mipinamic, wag. Kung masakit ang tiyan mo, i-hot compress mo na lang. Alam mo ba yon na hot compress? Pag masakit ang tiyan mo, i-hot compress mo na. Baka sa dalawa masakit sa ulo, isa yung dito, ito, isa yung dito sa bumbunan at isa kayong dito sa may batok, yung malapit sa batok. Baka naman may migraine ka na. Pag masakit ang ulo, ganito na lang ang gagawin mo. I-massage mo ang ulo mo pag ganon. Pag ganon. Dindinan mo lang ng konti. Yung parang mararamdaman mo ganon. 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 Yung una mong sinabi sa ulo. Ako kasi ganito. Pag masakit ang ulo ko, ganito. Minamassage ko yan. Lalagyan ko ng Vicks or Picasent yan. Mamassage ko ganon. Tapos ganon. Pababa dito. Minamassage ko yan. Pag masakit na masakit ang ulo ko dito sa bumbunan at dito, alam ko na kung bakit sumakit ang ulo ko yan. Dahil sa migraine ko yan, dahil may migraine ako. Or dahil naman, nasubrahan ako ng puyat. Ganon. Sa sobrang puyat yan minsan. Dito masakit, parang masakit ang batok mo, nakala mo high blood ka na. Kung hindi ka naman high blood, advisable na hilutin mo to. Ito. Pero kung high blood ka, pisil-pisilin mo to pag hindi ka high blood ha. Pero kung high blood ka, huwag kang hihilot dito ha. Baka maputol ang ugat mo. Umuwi ka sa Pilipinas na kaganto. Wag, kung hindi ka high blood, pwede yun. Advice ako na hihilot mo ganito. Pisil-pisilin mo. Tapos, dahil sa migraine, i-massage mo to, itong git sa likod ng batok mo. Tapos, mamassage mo rin ang scalp mo or yung anit mo. Massage mo ganun. Ganun, ganun. Yan. Ganun, massage mo yan. Kakatulong yan, nakakatulong sa pag-alis ng sakit ng ulo, ganun. Tapos, ako ginaganyan ko yan. Lalagay ko, alimbawa, Picasent or Vicks, lalagay yung daliri ko, i-mamassage ko dyan para yung mentol niya kumapit sa anit ko, ganun. Ihimay-himayin ko yan ganun. Yan, yung mga basta gaganunin ko yan para kumapit yung mentol sa anit ko. Tapos saka ko yung imamassage. Ngayon, kabilaan yan. Basta lalagyan ko yung kayang abutin ng kamay ko. Gaganunin ko yan. Scalp ko na yan or itong anit ko ganun. Yan. Para tumalab yung mentol sa ulo ko. Gaganunin ko yan. Pagkatapos naman yan, itong kuko mo, kailangan maiksi din ng kuko mo. Patatalabin mo sa ulo mo, sa anit mo. Gaganong-ganunin mo na kailangan tumalab yung kuko mo kasi may part ng ulo natin na once na napindot mo, parang binubuksan mo yung pores niya or yung basta yun na yun, yung daanan ng kung ano niya, ganun. May part kasi ng ulo natin na ugat niya na kumukonekta mula sa ulo natin papuntang talampakan natin, ganun. Tapos gaganon, hihilo. Basta patatalabin mo, ako ganun ginagawa ko. Alam ba ito yung ulo mo, ginaganon ko yan, oh. Hindi makita. Yan. Alimbawa ito yung ulo mo, ito yung anit ng ulo mo, patatalabin mo yung kuko mo, ganun. Mamas, igaganon-ganon mo. Kasi may part talaga dito ng ulo natin na parang gumiginhawak pag masakit ang ulo natin. Kasi, pag masakit ang ngipin naman, ganun din ginagawa ko. Ganon din ginagawa. Halimbawa, dito yung masakit ng ngipin ko sa kaliwa, dito sa part naman ng kanan ng ulo ko, banda rito, ginaganong-ganon ko yan. Nakakatanggal ng sakit ng ngipin. Tapos, halimbawa, dito yung masakit ng ulo ng ngipin ko, dito naman sa kanan ang hilot ko. Hilot yan. Tinuro kasi sa amin yan ng pag-aral ko ng pagiging reflexology. Ganon! Batok, ito ang batok ha. Ito
ito ang batok. Itong likod nito, ito, halimbawa ito yung ulo mo, ito yung batok mo, ito yung ulo mo, ito. Migraine yan, magmula rito, papunta dito sa ulo, migraine yan. Ito ang batok, pag itong sumakit sa'yo hanggang balikat mo, high blood ka. Ganon. Tapos naman minsan, dagdag pa para matanggal ang sakit ng tiyan mo. Ito yung talampakan mo. Talampakan. Ito yung paa mo. 'Di ba ito yung binti mo pala. Masakit ang tiyan mo, i-massage mo 'to. Yan, i-massage mo 'to. Nakakadagdag din 'yan sa tanggal ng sakit ng tiyan. Pero pag hindi talaga madala-dala sa mga ganyan-ganyan na tinuro ko sa iyo, mag-hot compress ka na lang. Kuha ka ng mainit na tubig, ilagay mo sa bote, balutan mo ng bimpo or face towel. Huwag mong i-direct ilagay yung bote sa tiyan mo na walang balot, baka maluto ang tiyan mo, masunog. Kuha ka ng bote, lagyan mo ng mainit na tubig, balutin mo ng face towel or bimpo, pagulong-gulungin mo sa tiyan mo. May migraine ka, kapupuyat yan. Sige, puyat pa more. may tumawag talaga. Walang skill, bigla na lang ako nag-Grand LS. Pasalamat at pag-goodbye ha. May counting games lang host. Mag-last LS na ako sa Grand LS. Host, sana makita kita doon. Paano ko malalaman kung mag-Grand LS ka kung wala kang schedule? Dapat may schedule ka para alam ko. Lagyan mo kasi ng schedule. Katulad sa akin noon ng Grand LS ko, na naka-schedule ako pero 1 month pa. 1 month pa siya na naka-schedule yung Grand LS ko, mag-bill all ka na. Hoy, para malaman mo naka-bill all ka dito. Kaya nga 'di ba pumasok ako sa you one time. Ano ka ba? Na pa-music ka lang. Music live stream ka lang. Nakapa Grand LS na ako noon dito sa main ko. Siguro mga 6 month na money ako noon.
pag-run LS ako. Noon nang marami pang mga bumibisita sa akin, marami pang mga kaibigan, nandyan pa yung mga legit na kaibigan ko talaga. Yung pag-run LS ko noon, yung pa-premyo ko noon, through sponsor yun. Nina Ma'am Joy Piamonte Walls, Ma'am Rubian Vlogger ng Australia, si American 76, si Ma'am Amari, yung nandito na nakaraan. Pakatapos, yung nakasabayan mo sa LS ko na nakaraan. Tapos si Tatay Diboy, tapos si Ma'am Lia Mindal. Sino pa yung nagbigay sa akin ng sponsor ko na? Basta nasa 6 din ata yung nag-sponsor sa akin noon. Malaki-laki yung pa-premyo ko noon kasi nakalikom din ako noon ng malaki-laki rin. Wala na. Yung iba nagsawa kasi sa pag-YT kasi 'di ba kakaunti nga rin lang naman ang kita. 'Di ba? Hindi naman tayo kasi sikat. Kumbaga panahon lang naman 'yun ng pandemya kaya noon YT yung mga tao naka back to work na sila uli. Kaya mga busy na. Yung iba umayaw na sa YT, hindi na nagpatuloy. Yung iba ngayon, busy na sa Facebook. Kasi kumikita rin naman talagang Facebook. Ako rin, mas gusto ko pa rin ang YT kaya nga sinisikap kong maibalik ko yung harang nito eh. 'Di ba? Pag nakabalik yung harang nito, kahit isang linggo, isang beses o dalawang beses ako magla-live ako, hindi ko nahahayaan na bumaba ulit watch hour ko. Kasi asikasuhin ko na naman itong isang channel ko. Kasi kaya ako nagdalawa ng channel kasi ang pinaka main purpose ko talaga just in case man halimbawa mga 6 months ako bago makasahod kasi hindi naman talaga nami-maintain ng every month na sa sahod, 'di ba? Kahit every 6 months ako sumasahod, let's say sabihin natin $1 lang, almost 5k na rin 'yon. O kung naka 5k din to na main ko, tapos naka 5k din to isang channel ko, may 10k pa rin ako, 'di ba? Sa loob ng 6 months. Kahit pa paano makakatulong na rin sa pangangailangan. Kaya yun yung pinaka-purpose nito. Pero nang yung itong main channel ko to, nang bagong monetize to, mega love shoutout sa iyo kapatid na Jedis Eat. Salamat sa patamsa kapatid na Jedis Eat. Meron ka na pong moderator kapatid na Jedis Eat. Kumusta kapatid? Noon nang bago pa lang mamon itong main channel ko na to, na maintain ko noon buwan-buwan na sumahod. Nakasahod talaga ako dito sa main channel ko nito. Unang-unang sahod ko, promise. Naka 15k ako noon, unang-unang sahod ko. Tapos pangalawang sahod ko noon, lumampas ng 2 months kasi di ko alam kung bakit ako lumampas ng 2 months bago ako sumahod ng pangalawang sahod ko. Naka 20k ako noon, pangatlong sahod ko naka 30k ako. Tapos yung the rest na kasi naka 6 na sahod. Oo, 6 na sahod na rin ako dito sa main channel ko. 6k, 5k, yun lang, na-maintain ko lang yung $1. Sumusobra din naman nun. Mga 5.5, ganun. Pinakamababa ko yung 5.5 last March na sahod ko. Yun yung pinaka last na sahod ko. Ano na naman ngayon?
Kumusta kapatid na Jedis It? Meron ka na pong moderator, pwede ka na pong magbaba ng bahay mo kapatid. Salamat sa 5 million in the house na sumusuporta. Maraming salamat. Ang sipag ko nun mag-LS ng bagong money ko. Kahit hindi pa ako bagong money nun, nakakatatlong LS ako nun eh. Mga haba pa ng LS ko nun. Oo, nawala eh. Salamat kapatid na okay. Kasi nga, mas binigyan ko ng priority itong second account ko. Good evening to you my friend, okay. Bakit? Gabi na ba dyan? Gabi ba dyan sa Amerika? Ay oo, kasi nang kay Tatay Diboy vlog ganun eh. Kasi napunta ako dati kay Tatay Diboy alauna, alas 2 ng madaling araw. Tanghali ata sa kanila. Mm. Hey Milben, sabi ni kapatid na okay. Hey Milben, my dear friend, good morning. Sabi ni kapatid na okay. Nagalab shout out sa 6 million at sa 6 na patamsak guys. Kung di pa kayo nakakatamsak kay host, patamsak naman. Thumbs up lang. Sapat na. We are outside celebrating 4th July firework. Oh, bali maganda dyan sa inyo ngayon kasi may firework display ngayon. Thank you my friend, okay, for your thumbs up. Good morning may kapatid na okay, kumusta na po? Good morning to everyone. Nawala si kapatid na SM Adventure. Adit, diyan ka lang ba? Akala ko na wala ka. I think someone is birthday today. I don't remember. Ganun ba? Nagugas ang pinagkainan. Ay, happy birthday to you, ma'am. I think today is your birthday, my friend. Okay. Happy birthday. More blessing to come, more cake to blow, and more wine to drink. Sus ko po. Not me.
I think you are your birthday today. One of my Philippines friend. Thank you, my friend. Okay, and my friend SM Adventure for always supporting my live. And also to you, Melvin. Thank you for always there for me, Char. Yes, you're welcome, host. Thank you. We are having fun today. What kind of fun, my friend? Okay. Can you clarify what kind of fun? Do you have a fun today? What kind of fun do you have? Walang ano man, bossing, ikaw kaya bossing ko, char. Independence Day yata nila sa Amerika. I'm not sure. July ba? July bang Independence Day sa Amerika? Kasi dito sa atin sa Pilipinas, June eh. Oh, parang oo nga, parang Independence Day nila ngayon. Amerika. So, maraming Pilipino nagsi-celebrate din ng Independence Day sa kanila. July 4 ba ngayon? Di ba parang July 5 ngayon? You are right. 4 ba ngayon? Oh, I am correct. Ayaw nga pala no, kasi late nga pala sila. Advance tayo dito sa Pilipinas ng isang araw. Oh, 4 pa lang pala sa kanila. Ikaw ba, SM Adventure kapatid, saan ka ba sa abroad? Sa part ng ibang bansa? Sa Mount Tralala o sa Mount Fuji? Enjoy the firework, madam. Okay, and I hope I can watch on your premiere those firework. Enjoy your eating, my friend. Okay. And don't forget to share your blessing. No, it's a joke only. Magkakaibigan ba talaga tayo, host? Ano, nakalimutan mo na naman kung saang lupalop ako ng mundo. Siyempre, tao lang tayo nakakalimot, di ba? Oh. Nakalimutan ko. Totoo naman yung nakalimutan ko. Bahala ka dyan, host. Tanungin mo si
Si ano, gulo-gulo. Si gulo-gulo. Baka si Google. Sa dami ba ng iniisip ko eh, natatandaan ko ba lahat? O kasayo? I will bring her, and she will support you. Thank you, my friend. Okay. Bala ka dyan. Sige na, hugas na. Baka masita ka pa ng amo mo. Mega love shout out sa 7 million. Thank you very much for all your always supporting my life. Me, I'm not eating now. I'm not eating now. I just drink a coffee, a cup of coffee. It's okay to me. Can you give me one piece of barbecue, my friend? Okay? Okay, thank you. Mega love shout out sa 8 million in the house and sa 7 thumbs up. I will prepare our lunch, madam. Okay. Oh, madam, okay. SM Adventure, she said she will prepare lunch for today. Can you save me? Can you save me also, my friend SM Adventure? Yes. Philippines is very beautiful place and also have a lot of tourist spot. If you go there here in the Philippines, I want to introduce myself to as a tourist guide. If you want to go there in the Philippines, of course, dumagdag pa nga ako sa Inglisan. Nag-i-English barok na nga ako eh. Yes, the people here in the Philippines is very accommodating and also very hospitable people and a lot of beautiful places like Boracay, Palawan, like in Legazpi Albay, Bicol. We have a Mayon volcano and also we have a capital we have a summer capital here in the Philippines like Baguio.
If you want to go there, just visit that place. I have many friends here. I will visit Philippines to host. Okay sa'yo. Natural, wag maging dayuhan sa sariling bansa. Natural, kailangan natin libutin ng Pilipinas. Wag lang puro sa TV, wag lang puro sa picture. Mega love shout out the 9 million people in the house. Ano kaya ulam namin? Meron lang kami sardinas, Lucky Me. Yun lang ang pwede ulamin. Wala eh. Sa palengke meron, pambili wala. Yun ang nga lang ulam namin, tanghali na, mga 11. Aga-aga pa naman. Ginisa na lang, pwede naman yun. Where are you from daw, my friend, SM Adventure? Sabi ni kapatid na okay. Baka paubos na load mo. I am working here at Hong Kong, Madam Okay. I live in New York. Wow, so nice, from New York City, California. My friend, okay. Every night I just watch in you no in my Facebook page. My Facebook page or my TikTok channel. I just watch in Philadelphia yun? Philadelphia. Oh yes, Philadelphia in a lot of in the street, sleeping the street, and like living like a zombie. Yes, every night I just watch in my Facebook page or in my TikTok channel. Yes, Philadelphia. Last summer I was there. A lot of in one street over there in the Philadelphia. We have a lot of people sleeping the street, and also like a human zombie.
He act like a zombie. Yes. Every night I just before I sleep I watch in a I think in my Facebook. No, in my TikTok channel, I think my TikTok channel. I just watch in my TikTok channel in Philadelphia. Big love shout out sa 6 million in the house. Maraming salamat, guys. Dito tayo sa magluluto tayo ng sardines. Kasi adventure, nandiyan ka pa ba? Okay lang. Tulog nito siguro si SM Adventure. May tatanong sana ako eh.
Mega, ang mega ng bayan. May premiere ba sa ngayon? Ngayon na ba nagpi-play ang premiere niya?
Salamat. Talatang legit kasi nag-notif. Legit, legit yung dikit. Nag-notif eh. Pag hindi legit ang dikit, hindi nagno-notif. Bakit? Okay lang, pa-end na rin naman ako. Mga ilang minutes na lang. Gawin mo ng kwan yan, 10 ang thumbs ako. 2 na lang ang kulang. Tamsak mo na dyan yung 2 mo pang alagad. Bago ako mag-end. ESM, mega love shout out sa'yo. Agoy, Ginoo, si SM din pala to. Thank you so much SM for visited my home. Harangin mo mukha mo, SM. Kung di ako nagkakamali dito kay SM, si Supermom to. Yung dating kaibigan ko. Yan nga pala yung tatanong ko sa iyo, SM Adventure. Parang binago lang yung channel niya eh. Kung di ako nagkakamali. Kasi dati Supermom nakalagay eh. Kundi nga lang ako nagkakamali. Kasi ang kilala ko kasi si Supermom. Hindi ko naman kilala si SM Adventure. Kung ikaw si Supermom, binago mo lang yung pangalan mo. Yung pangalan mo sa YT. Pero kung hindi ikaw si Supermom, di ikaw si SM Adventure. kung hindi ikaw si Supermom, di ikaw si SM Adventure. Okay sa'yo. 11 thumbs up. Salamat. Ano ba?
sa'yo? Di ikaw si SM Adventure, oh. Kasi dati mga kakilala ko na pinupuntan kong LS noon nang hindi pa ako money. Yan, sina Supermom, sina Silin Pichay, si MTV Mabaga na nandito na sa Las Piñas sa Pilipinas, si Ros Kahena host. I will be back, we are doing home. Thank you my friend. Okay. Tapos yung kapatid ni Supermom, yun. Sila yung mga dating unang-unang kaibigan ko noon na panahon ng 2019. Yun, nakagawa sila sa akin ng kabutihan. At yun nga, nakagawa rin ako ng video na nakabigay din ng konting tulong doon sa aming barangay dahil kina Ros Kahena, tapos yun nga, kay Supermom, tapos kay MTV Mabaga. Not going home, sorry. Kasi si Lynn Pitsay noon, ayan, mga kauna-una akong naging kaibigan, mga nasa abroad bago si Tatay Diboy Vlog. O siya, hindi ko na patatagalin ang ating daldalan, ang ating live sa hapon na sa tanghaling ito. Magbababay na tayo mga kapatid, mag-end na po tayo. Isang mapagpalang tanghali na sa atin lahat at bye-bye, God bless, maraming salamat sa pagbisita nyo sa akin lahat. Hindi ko na kayo isa-isahin kahit kakaunti kayo. Nakalimutan mo pala ako host. Ewan ko sa'yo. Okay, bye-bye, kain na ho, salamat.